sa Z Morales, Section Dinagyang. Ngayon po, gagawa po tayo ng tie-dye. Ito po ang mga kailangan natin. White shoes and iba't ibang color ng dye. Simulan na po natin! Guys, yung nagawa ko pong tie-dye na sapatos, nakulayan ko na po siya. And pagkatapos po na process na ito, kailangan nyo po siya isampay sa labas nyo ng 48 hours para po matuyo. And kumapit po yung kulay niya. Pagkatapos po nun, kailangan nyo po labahan para po matanggal po yung excess na color. Ayun lang po guys. Maraming salamat. Bye!